Puntang kill. O yan na. Yan ang inabangan natin. Ano? Bigay. Operation Melon. Operation Melon tayo. Talo na tayo dito pero papatay natin si Melon. Yun lang ang ating goal. Mag-hide na kayo. Puntahan na natin dun sa likod. Melon. To. Ito, patay na si Melon, oh. Dahil hindi gumana yung Operation Melon natin. Okay. Oo. Naka-hide ako eh. Nahanap ko si Melon eh. Operation Melon basta tayo. Ito si Melon. Yo. Dito sa akin, sa akin, sa akin. Reso, reso. Ay. Hindi tayo naka-Operation Melon dun. Naka-moonlight si ano, no? Si ano? Big Mac. Naka-moonlight. BMC dan. Ayan, sila Kaito ulit. Same strategy tayo. Ito na yung magaling yata nilang priest eh. Ay, si kasama na nila si Kulite. Paranan nyo na lang. Basta kay Kaito ako yung ano gagawin ko. Dito si Kaito ah. Puta na ano ako nung pano. Wizard, sir. Nakikita mo yung ginagawa ni Kaito, naka-click lang siya sa'yo. Naka-click lang siya si Kaito. Pero si Rocky naman tsaka si Illumi, inuubos sila lahat eh. Yun ang maganda doon. Inuubos sila lahat habang tinatao ko si Kaito. Pero yung ikakatalo lang natin dito pag nahuli ako ng wizard. Ito ah, oh. Okay. Nagpakamatay siya. De, bubuhayin niya si ano, si Kaito. Kunin niya na yung priest. Ano ba yung priest? Ito yung priest oh. Lalapit kay Kaito. Bawal mag-auto.
Saan na yung anong